Yeah, hello mga subscribers. This is our 24 session. Tayo kay Marcelino Nunat sa mga bakle, sa Pangbayabas, Mabalacat, Pampanga. So, watch nyo po yung aming gagawin for program sa kanyang pagpapalakas ng lower limb and upper back. Yeah. Alcohol mo. Alcohol mo na. Asan yung ano? Okay. Aras. Galgol mo tayo, mag-point para kung sa mahawak ko eh. Meron na. Sa Asan na naman tang regular ka all Kenny? Gusto ka sa lisa. Ay, hindi pala. Ay. Ako. Dole yan. Alco. Galgol mo tayo ha. Safety first. Okay. Yan yung bakad. Tama kayo kung ka rin. Kaya mo tayo. Putok ka. Ha? Siya ka. Mga piyangan. Kaya mo tayo. Hallelujah po ikaw pag ng Diyos, Lord. Para sa lahat sa mga pagkakas sa Kristo, Lord yan. Dahil sa mga trabaho, para sa mga pamilya, ng gawain ng ibang mo, sa tax Lord God, sa mga sales, ang mga hands Lord God, make na sa Kristo mo, gawin mo ng pagkakas. Salamat po kami sa mga sa alam ng Jesus. Gusto yung tayo. Gusto yung Monday and Sunday mo. Nagawa mo. Kaya before we proceed sa sizes, tatanungin mo muna si Marcelo. Kung ano lang activities. Ano lang activities ba? So, ganun tayo. So, ganun tayo. So, warm up. Kaya ako mo. Kaya, thank you. Tingnan natin muna ito. Tingnan lang. So, matagal. Huwag natin fish. Huwag. Wala posisyon. Malim. So, positions. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. So 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 4. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 5. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Slow. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Dinig na. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Inelexate. Tas. Push. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. What? Relax. 1, 2, 3, 4, 5. Tas. Push. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, what? 1, 2, 3, 4, 5, 2. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Babaya yata? Push. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Push. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. What? 1, 2, 3, 4, 6. Push. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 7. Plus 3. Ano?
Let's go. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bango. 1, 2, 3, 4, 5, 9. Last one. Push. 5, bango. 1, 2, 3, 4, 5, 10. Okay. Ito ang sama. Ito. Sige. Yan. Sige. Exercise yan. Yan. Meron ka namang bagong therapy yata. Oo. No. Kasi Baligtad eh. nakita ko yung first session pa lang eh. Baligtad. Matatanda. Reverse. Mga 85 years old. Saka isa pa. Stop them. Oo. Oo. Dito. Ganun. Ginagawa mo sa mga yan? Hindi. Patay ka. Huli ka. Oo. Di kasi, oh. Ganun mo. Oo. Hindi mo ginagawa sa umaga. Hindi ginagawa ko wala. Ganun mo lagi ito na. Oo, ganun mo. Hindi mo ginawa, hindi kami mo maliwan. Ha? Oo, ito. Oo. Oo. Puta yun, 21. Okay. Tapos dito ka. Okay. Oo. Sige. Mga simple lang, pwede rin. Ang malas may pa yan. Pawisin yun. Yung pawis kayo na eh. Pawisin. Yung pawis na yan. Makita yung mga viewers natin. Ang konti. Makita yung mga natin. Yan. Ayo. Sabi ko ha. Ganun yun. Push. Dax ka lang ha. May din eh. Bye. Push. 1. Yan. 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 Yan na. Really. Kaya bilang mo. Makas ko na. Nyamay ka pa. Tapos ay pati bullet na mga. Okay. Ay, Maganda ako ha. 6. Maganda ako. Maganda ako. 6. Hindi na sagad. Okay. Push. Ayun. Bukas na. Power ha. Daliri lang hawakan mo. Daliri lang. Oo, putol daliri mo. Putol daliri mo. Sige, daliri lang hawakan mo ha. Putulin yan ha. Okay. Okay. Bukas na oh. Diba? Diretso na diretso na. Putol daliri mo siya. Putol yan. Push! Diba? Kailangan wala ka. solid. Oo. Sige. Yan na. 11. Sige. 21. Bukas na. Putol na ha. Putol na. Wala akong masahe siyo. Yan. Sige. Kaya niyo naman. Kaya yung target natin, walang alalay, walang hawak. Yung sunod dyan. Sige. Yan. Hindi na relax ko nga. Hindi lang ba? Relax eh. 14 na. Sige. Sige. Yeah. 16. Naman mo rin. Relax ko mga ipuan. Ulit ka rin.
Dito ka, dito. Yung ginagawa mo. Yung pagkain na yun pa, kung siya ako sa pawas mo. Tubig. Si tubig. Okay. Wala lang tubig na yan. Yung ginagawa mo. Dahil yan. Gusto ko pa kakali yan. Iba na yung sa kamay lang parang sampu lang, sampu. Relax ka, relax ka. Yan. Okay. Ini magkala buhay ka na. Hindi na napos sa posisyon mo? Okay lang yung posisyon mo yan? Sige, sige. Yan na. 4, 3. Stop. Six. Last 3, last 3. Last 1. Ginawa siya. Siya lang gumagawa pa yan. Siya lang gumagawa ng ganyan. Diba, di kaya gawin mo. Relax ka lang. Siguro. Relax lang. Para pag CR ka, makakaupo ka. Ganun yun eh. Mababa CR mo, mababa ang konti. Makakapag CR ka na yun. Buo mo naman. Gusto mo tubig. Relax mo na. Gagawin tayo last. Alam lang. Ano natin next mo? Dito ka. Spots ka na ako. Sa may dito. Dito ka. Tunsyon lang. Upo ka. Tat lang ako. Sige. Pwede. Sige. Upo. Matag. Upo. Sige. Ito. Push. Ayun. Yan. Ha? Mabigat ha? Sige. Sige. Mabigat ha? Push! Sige. Nangawa ka. Push! Relax ka, relax. Pag upo mo, angat ka agad ha, angat tayo ha. Ready? Sige. Push! Okay, very good. Sige, last 6. Sige. Sige, saya. Very good. Saya. Sige. So, yan. Balance lang. Din. Gamitin mo lang itong pang, ha? Sige, balance lang. Yan, ganyan lang. Last lang. Angat. Yan. Last 2. Here. Push! Okay. Last 1. Position. Push. Hook. Okay. Lakad. Relax. Nice ba? Sige, isa pa. Relax ka muna. Mga bata ka dyan. Yung aming 24 session, so a lot of exercises ang ginagawa ko para mag-develop yung kanyang upper back, as well as yung kanyang lower limb, the power of leg. Pag lumakan si Stock Pesis Macielo, malakas na. Relax mo. Next ring. Sige. Position ko ulit. Last time tayo. Okay. Position ha, kung bibigay ha. Pagka upo, tayo ka agad ha. Ready, 1,
Ito push, sige. Push. Oh, Okay. 1. Okay. Push. Okay. Push. Yan, nakakulat po safe siya. Sige, sige, sige. Sige, sa'yo yan, pare. Sa'yo. Sige. Good. Last one. Okay, bonus 3. Sige. Sige. Okay. Huwag mo bigay sa gilid. Still, tigasan mo yung ano. Oh, yan. So, yan. Last one. Ready? Push! Okay, very good. Ito na, hawak. Diretso lang, ha? Sige. Ano na? Kaya tayo dyan. O, nakadalawa ka na. Susunod, tatlo yan. Hindi naman 10 yan. Ayos ba? Ayos? Yes. Yan. Ayos? Wala dito. Okay na yun. Na. Pagtuto na lang. Ayan. So may iba tayong pamamaraan ng exercise kasi nga nasa 20 position ka na. Kailangan ma-develop mo yung lower limb mo, tulugas ng lakad mo. Diba? Okay? So binibago ka. Ha? Binibago ka yung nakakawak na. So ito mag-develop dito. Na-develop yun, relax. Preparation mo siya. Kasi may iwan itong ano. Ayan. Daliri. Mas. Opo. Lumiligot ito na. Yan, yan yung masakit yan. Nanong house ka niya, may dislocate, ana. May dislocate ka niya. Startup yan. Yes. Masakit siya, ano po, may startup yan yan. Kaya kasi dudurot eh. Kaya turuan niya ako, durot niya eh. Grabe ito, buto na ganyan eh. Kain. Hindi naman, no? No? Sakit ka mo, ha? Kuling nga mo durot. Oo. Bakit ka dapat dito? Kitang Kapag prak. ka nakagawa. Wow, liwari ko Awa ka sinabi. lang ang TV. Andiyan, hindi mo niya mo, wala matigaman niya luman. Lalo ka yun. Ano pa naman tindahan ko kasi, Namihabang yan. niya mabante niya. Nato ang pera. Okay, oh. Oo. Ay, durot tayo. Sabi kayo, maglakad niya niya. Oh. Bakit din? Salamat. Hindi naman, TTV. Mulay niya. Kaya sabi ko nga, patabrak ko niya ini. Ngayon kang dili, kaya kaya mo.
Oo. Sila ang gagawin. Ako niya, sige. Salanan mo. Puta murong na murong. Hindi naman. May therapy eh. Ang gaya mo, puta malang kuwan na mabawi. May therapy na. Kaya kapag maldi ang TV ako, di mo yan kanya niya. O nati ka manyalungan. Kuwari, ano nga na, katsa 20, doon to. Tapos kanya, batas me. Tulog me, o. Ito na. Lumaras pa siya. Wata ka lang, pangawaya lang, matutod ka mo. Karo, Diyos niyo. Makalutok matutod, manal be, ala. Dagan po, malakwan. Dapat tawa mo kasi. Hanggang mga lutok na. Hindi. Sabi kaya, pagising mo nga ba? Exercise. Patay mo na agad, tindahan, mag-lakad ka. Ito pa rin. Kaya na naman, Aldo, wala man. Lalong yan eh, something yun dito. Kasi nga alam naman doon. Marinig. Kaya tapos niya ang stroke ka, kahit mo, wala na kang balita. Magsigat. Lalo hindi ka masigana kang lukot ito. Hanggang mulay yung masigang mulay. Sigana ka bilis. Kaya mo na palambutan. Ngayon, Nepe, ikan mo lang, pictures mo lang. Galaw. Kaya, galaw na. Yan mo, tatas mo na, huwag ka tatas mo ng parehas mo kanya, no? Galaw man eh. Kasi pinesign. Kasi magiging ba kayo. May may akong Flores, so. Ito, natali talaga niya eh. May sigana eh. Alam mo ito, 14 sessions. Gaganda na yung ulit na balata. Oo, wala na. Chance na. May nataan eh. Yung Nakakalo pa meta tayo, balik-balik sa hospital. Oo, kasi nila. Ngayon, masigan yung problema. Nakakawad. Hindi naman gala. Yaman kasi makera. Kung tayo, may baby, may matutod siya. Yung isto kasi tandaan na may buring na makera. Kanyan, na buring galo. Ay stroke. So ikaw, kontra mo. Wow. Oh, hindi mo kumangkaya. Ganun, hindi mo kumangkaya. Daw mo ito. Ito gagalaw mo. Kasi sinabi ko, pagsiyabak, maglakad ka. Kaya rin nakanta mo. Ang nagtsali mo ito gagawin mo, daw mo ito. Kasi pag kaya kaliwayan mo ka nito. Pag-view mo na ito eh. Alam mo, mag-view mo na eh. Kaliwa ito gawa mo. Ngayon ko na makalakot ang dili. Hindi ang buli ko kanyan. Oo. Isa na kanito boy. Siya gagawa mo na ito. Isa na kanito. Malambot na yaman, no? Alam mo ito kalad na. No? Ito ang bilis mo, alam mo ka talaga. Ini. Wala dati, bala mo. Dati naman na... Patuloy na bala mo. Dati naman na kanyang betang nitong oo, ngayon kanya Ang gulo na. dapat tayo pwede lang mag-clutch. Nalang Kakabi siya salita. na rin daya ang kuya kanya Ken. Dumalo ito. Para kita ko rin manalak, patang nakatamad dyan mag-drive, mag-kaya. Mag-commute ko mo. Ano? Kus may. Patang kaya, patang may inom yung anak. Ako niya gising. Wala, pagaling ka pala. O itang, yakon ko mag-commute ko. Mandar kila akong kolong-kolong. Kamaling ka eh. Kamaling species niya. Sayang yan. Magkano ang kailangan ka? Na? Ay, 5,000 dalan. Ay, sayang. Nag-therapy mo na boy. Pauli yan ito. Ang huli yan, mag-commute ko pa. Oo, yan. Wow. Ang pinagkira Biyaya niya pabalik. Batangas. 500 yan. Sandiaki yun. Ito yung hindi ko kaya masahe pa. wala ka pang didilang kung kargador ka. Oo. Yan pala pala. Sanay sila ba? Parking ka. Hindi ka mag-drive. Ngayon. Dati yan mag-drive dati. Dati naman. Super buko. Kaya lahat ng gawin mag... Ano ba naman? Maturo kaya. Sige. Mamagdag na yan. Kung tayo. Piling pa ako. Alam mo niya, oh. Tuloy niya na kaya. Follow up. Nakabig mo kayo dyan?
anak ko na magkalasing na. Kung nagupay nun eh. Wala na. Wala na, yung nagising. Oo, siyempre. Mobi rin. Walang yan o yung magubrayo. O yung makakain mo rin makakain mo rin. Ang magubrayo siya yun. May salisi, sumawa ka. Yan, ang try. Yan, sipag yan. Sa gabi yun, mabasip ko. Naka pa. Ang pasyente ko, 85 years old, babae. So, sikaan na pa. 85. Ito ba yung mga therapy? Matwali. 85. Kailan ito? Pinababae lang. Ay, 60. 60 ka pa ito? Wow. Yung kasi kurente ito eh. Iyari na naka-libre na kayo. At yung mag-sponsor kayo, iyari. Yung manto na itong maliit. At yung mag-repair kayo. Pero yun yung malibat-libat. Oh, wow. Salisi. Therapy, bebe. Salisi. Wow, ay, salisi na yun. Ito may therapy. Kaya kung hindi ako kuryente. Tag 2 years na eh. Sayang. Diba rin? Dahil mo ano? Pinandarente na lang kayo. Dahil lang. Adwait ang kita rehab center therapy. Yan yung mapalakat. Mga kamoy. Magpupuntage pa kami. Ito pa kamunta ko. Abala na. Hindi pa tayo ako paminta. Oo. Pa-penalty ka, bayaran mo yung bayaran niya kami tinangal daw yung mapunta na. Ayan. Wow, kasi may schedule yan eh. Oo. Namahit ko talaga. Yung schedule na yan, MWF mo rin, ang beses. Ngayon, nung halimbawa, kami to. Namahit ka pala. Kung itang pamamahay, bayaran niya. Kasi gano'n makakakita eh, May schedule yan. schedule. Ang silat. Kaya maraming niya ka munto. Wala mong taka pala. Mas kinagagawa. Wow. Hindi ka para rehab na naman ka rin. May hospital nila naman. Oo, mayami din nga dala pa si Bayo kami. Anong kain na? Kabudyang may ano nangyari kaya pala ang pakanan niya na kay sarili na. Ikaw nga may bubulag. May stress? Gagalgal niya naman. May stress ka eh. Maraming tang gagalgal niya naman. May stress ka. Wala na, pag-asa. Tawag ako mabibigyan niya pag-asa. Ano na lang yung tempo eh. Hindi, gagalawin kayo mo. Agagawa mo itang hard training kayo. Sabi ko kayo, naman kalupa ka rin halimbawa, patang makanyano rin ng asawa na paborenda na lang. Sabi ko din, kaya ako, ikip na naman, hindi ako rin tayo, pinag-dalagi, bayaran mo. Wala na ba natigara ng mag-therapy na mo eh? Gosh, mga yan. Matulungan ka pa eh. Kabahan. Nakapinaniwala. Luha pa. Ano? Therapy ni. Mag-therapy. Party ka pa itang kaya, party na pa rin itang nanito. Kaya nung sila itang sigla. Reflexology yun. Party pa ito. O party ka pa ito. O niyang marka niya pa itang kwento na. Marka niya pa itang kwento na niya. Kapag reflexology niya. O kaya niya, ito na nga niya pa, kwentuhan niya pa. Dahil ako yan. Ay, nanyang aking sikmaya niya tumakay. Eh, sana kabang kwentuhan eh. Gagaling naman. O niya nga niya, kwentuhan. Stop na yung Ay, happy kayo. Wala, bes. Puluhin. Wow. Ay, kaya ano ang betang ganang herbal, ako rin kain. Promote na yun. Betang langis. Betang hindi kagamit ako langis. Ano, salwan niya, makanyan, ano, kaya. Mag-isa, yan. Mag-isa yung langis sa gamit ang step. O, ito ping kilala ko. Sila yung pintas mo. 2,000. Wala ng power ha. Nagwaya mo rin yung power ng nga po. Sabi ko, may budol ka ako. Yung tinerapi niya, may salese ako, may budol ka. Dalon ko, 2,000. Gusto mo nagsama niya, eh? Marami na rin kain ngayon. Scam. Kandalo, papasko. Alam na, minsan tinan mo na naman yung taga kami. Luto ano? Kain naman, inuman niya, powder. Ini ano, itong kain ko, inuman niya,
kapit ng banwa, ano, manya-manya na, ano, marami, once a year, pupunta lang ka, ano, manya-manya na. Kasi tingin niya, ano, makalaya ko, makalaya, sikan ka, nakay ka. O yung tagoya ko, chuya. O taka mo, mabudol na ako na naman. Abang! Oo. Mayari ka Ito, pa. balo na ka na, putakay sa akin, mabudol ka na. Bakit hindi ka nga kahit yung asawa mo, ano, kaya kulan mo, ano. Bakit mo sana, ikutang kena na, prangkan na ako, ano. Magkanya mo, hindi pa sa Ayan, lingwa yan, oo. ano. Wow. Ano yun yan, 2,205 yan, ano. 2,250 yan, ano. Pero nung nga nang atin niyang idea na nakatunayan PWD o kaya at yan nesa ano maging 1,250 na mo May discount siya. Eh! Libre ka mo. discount siya ano man yun kaya ako at niya mo kasi hindi naman iinom natin ako kitang kaya ko ito ako kulay ako rin green ako Balak si tangin naman na kay taya ako. At yung naman mo rin kasi niya, itang Nagtrip ka na ba? Uwa. Kahit ang itang kakagawa ko yan naman. Memory ka man sa ko rin ito. Dari itang o touch na lang kasi ito siya ko kang tatay dati. Itang kulay green na isang kapan. Wow, kanya di kaya pa yung barley. Gusto niya mo rin ba? Wow, pero ay kayong barley yan. Pen order kaya pang barley, 5-5 yun. Malagyan mo rin ba? 5-5. Kaya kami ito niya mong powder. Ito may ito akawin, 5,500. Kaya ano yung inuman, matiyak kasi inuman, tapos green. Ng barley yan. Kasi, Smiley ba? wala ko pa niya mo rin yan ha. Ako, niya mananap niya pang pangwaki kaya ako. Tingin. Baba mo. Kaya niya ang ibaba mo. Sige, lapit niya kay baba mo. May lapit. Sige. Lapit niya kay baba mo. Sige. Diretso niya. Ito yung diretso. Diretso niya. Diretso niya. Ito pa yan, no? May diretso. Dalawin lang. Dalawin. Yan ang ganyan. Nabubihan mo rin, no? Oo. Nang muna yung barley, panyar muna na ako po. Bakit? Ano nga ng tatay mo anak, manyan Bikot. nasa, ano, manyan kaya. Ay, Diyos ko, ako kamaltayan na ako. Masanting ka yan, ako yung naman mo ako. Baling yung katawan. Diba? Kaya naman ito talaga, disiplina. Ay, yan nga pala ko ito, Michael doon. Kanya na, ano, kasi ako ito nang inuman ako. Kasi nung, painom na niya naman yan, ano. O, tapos sari-sari na, ano. Diba? Yan nga pala ko yun. Balagpo ka, ang ino mo. Wala ka. Hindi anak sa panang naman niya, ano rin niya takna, panuwal na yung ganagang bakterya, panuwal na yung ganagang saya. Parang may inuman na, anak kasi may panuwal, kahit niya pang inuman pinitang barley yan. Problema ka rin po tayo, natagal, wala yung minta. Wala yung tagalan. Huling walking niya mo. Lalakad lang si Remo. Wala yung pwesto. Pag isunod ka itong pwesto, matagal na Ano eh. mga pwesto yun? Wow, reklamo mo eh. Ito yung masakit minsan. Ito mo kanya. Ito naman kami, hindi nga tamo mo niya eh. Ito kami naklais. Ito may tagalan na. Hindi nga tagal. Hindi, silip ko kung bilang mo. Eh? Ay, hindi ba katawan eh? Dito pinaliwang kaya niya manurong na kayo. Tapos huwag kayong paligay, asawa na. Asawa na nga, bakit ang magbabago? Manulong na talaga ang masin. Kaya niya, minurong niya dikis. Bitis eh. Murong bitis. Minurong niya dikis. Sa masin mo, Masaya, matera. ugutan lang Minurong ang niya masin. dikis, nga maglakad dyan yan, maglakad dyan. Kaya, tingkad-tingkad dyan kasi ingat kong nabigis, minurong. Minulong niya ito. Baka ang masin. Minurong niya. Sumis yan eh. Ngayon no? Yung bitis mo. Wow, katipid. Pero ito kasi ngigit, kaya gurang din, makin niya yung lalaki. Atis na yan, ito yan. Murong natin kaya. Murong na din. Payat ka na murong na. Hindi na natulog ito. Sisita ko eh. Dabi tayo tugi. Tugi ka, kaya Kaya may sunod pa. itang asawa ng putet. Di ba pagkanta niya naman tayo? Minurong niya kain. Kanya niya nagbuhat ang asawa ng putet. Murong yun eh. Sino yung isayin? Nagkain niya, may minurong. Ano niya kain damat na, makanya niya mo. Si Pangko kita?
Na? Di pa ako Hindi po, ay gusto ko nakatulay ko tit, palalanin ko rin mati, kung mamatian. Ay, tari ko, tatamtaman yung asawa, no? Tatamtaman, ay, kung tit, sabihan mo, yung tatamtaman yung asawa, buwan ako. Sabay ko na. Ano, manong sa kanya, 4 years na, ano? O tapos sabi mo na, kaya manong siya asawa mo, ang tatamtaman na pag Pinalingalak ba? Puti? doon. Kaya na yung doon niya. Kung itang kaluguran na, itang lalaki, Ito, na kanya kaluguran. Hindi, susuporta kayo ng kanyang anak na, itang kaluguran na nitang lalaki. So, Amerika, kada lang doon. Ay, gawang ko ano, wala mabalik ko ano. Balay din din, ano, mga niyan. Ay, just so, pupeta. Gawa mo ko, gawang mo yung mga niyan. Ako, na makapanahon niya yung asawa mo. Pag gano'n ka naman din. Muro niyo talaga ito kasi Oo, patera. siyempre, yung makanyanin mo. Ay, sakit tita. Ay, Wow, Ubitan? makanyanin mo. Pinaniyakaan. sakit sa bidang. Dapat na makanyanin talaga. Yan talaga. Yan, adik ko rin uya. Hindi pa po rin. Nagapit. Ah, nakundasan niya rin yung kain. Bali. Hindi pa naman paano yung kumano. Siyempre, ako niya makanyang kumakain. Makakain na niya sarili. Minsan na meron garang tabo tayo kaya binalit kaya na meron ka kaya mo ng tabo. Binalik na yun. Why? Oo, makanyang ka. Yun. Makanyang mo na yan. Ngayon, meron ka ng tabo kaya balik kayo tabo. Bahal mo na ikutin ka makayik. Pasupply ko. Oo, mapatak yan. Diyan, anak ito. Kumain ka talaga. Kasama na rin makalimus yan. Hindi ka parang suplado yan. Pati may kilala. Tapin kayo. Kita niya mo na yung marunong ng tawa mo. Jadi ito ko pinapita. Hindi. Gusto ko makalabas. Ngayon ka na, niya kayo niya talaga. Laki. Niya kanya niya na niya kayo. Sisita. Niya na tili gamat. Kaya pinay ito, mantak 3 years na. Niya na tili gamat eh. Ang gamat na talaga nung makakain eh. Ito po lang ito. Ngayon, bayo yung may stock na eh. Malamot siya pa yun eh. Hindi namin po. Lalakad niya sa matulid. Wow, kasi malamot siya kanito. Hindi, nasis na. Marami. Pagdanasan therapy siya niya. Yung mga taas. Yung Ito.